Pananagutin daw ng mga magulang ng mga kabataang nahulikam na nagrarambulan sa Tondo, Maynila. Apat sa mga bata ang dinala sa social welfare. May spot report si Oscar Oida. Wala na raw nagawa kundi kuna ng video ng motoristang si Jared Bautista, ang tagpong ito sa Delpan Overpass, Tondo, Maynila nitong February 11. Naglipara ng mga bote at bato habang nagrarambulan ang dalawang grupo ng mga kabataan. Tuloy ang away nila kahit panay busina ng mga sasakyang dumaraan. May muntik pang mahagip ang sasakyan ni na Bautista. Nagpulasan lang ang mga kabataan ng... Pulis na. Siyempre, kinakabahan din po ako kasi baka po madamay. Tsaka di naman po ko kayang bayaran ng mga yun yung sakaling madamage nila yung sasakyan ko. Dali-dali raw niyang pinost sa social media ang video para bigyang babala ang iba pang motoristang nagbabalak dumaan sa lugar. Agad naman rumisponde yung mga pulis ng Delpan Police Station. Narescue nila ang apat na kabataang edad 11 hanggang 14. Tinurn over sila sa social welfare. Ang mga magulang nila, pananagutin daw. Ay, nape-penalize sila. No? Malaking pera yan, lalo na ngayon na may pandemya. Hanggang 2,000 hanggang 5,000 yan penalty at maaari pa silang makulong kapag ka naging paulit-ulit itong insidente nung particular nilang anak. In fact, marami-rami na rin tayo mga magulang na nakasuhan last year. Importante raw ayon kay Mayor Isko Moreno na dumaan sa proseso ang mga batang nasasangkot sa gulo para mapaunawa ng husto ang pagkakamaling nagawa nila. Mas pinaigting na rin daw ang pagpapatrolya ng mga pulis sa lugar. Nagkandak po ako ng barangay Ugnayan. Pinulong ko po yung anim na barangay nung araw din po na yon at naglatagpo kami ng programa kung paano natin susolusyunan yung nakita nating sitwasyon. Oscar Oida, GMA News.